Di may masikuga ko na eh. Kakakasya mo timak na sikugan na nga dago sa. Nabirtod ka magayang. Dilay ako na gini, mabasit ko laki ni Rumaral. Mga sanga pulo na mabasit, bayag. Akanakon, bayag. Sige, tandaan ka may isang Ilocano song para ko sa kinibining, aka Tulo. Malaming ni Tulo, apay ko na yun. O na yun, himuting-muting lang, makikita ko. Sige, salah-salang pining ha. Alright, thank you so much. Ano palakpak ni pining ha? Balik ka na, ikakando naman ipagtubay ito. Sige. Nabayag ako tinubungin, diyak pa'y naramanan, day aking kong nga natangkanan, piling, day ibinay, ay anak ko yung kakatramanan, day aking kong nga natangkanan. Tingdog mo tataraw. Sambal. Kasi na lang talaga ha, talaga pinagin na mo na. Katay, managbabahay, tatamang ibabay na. Di atitong ka natanggalan. Atitong malang. Ano Nay? Kan iba ka mga atitong lastog ka ko na. Kasi kung nadapin niya, hindi balasa nga, makakita at katilalagi kagaya mo mamaya. Atitong pino na baba, kita-tangan na ko na na. Nasanaw. Kasano tatangan mo nga eh. Nagkat na eh. Ay, puso mo. Ay, nakita ka ko. Ubal! Amay, pulitan kaya nga pag-iitan kitang yubot ka. Medyo dapat yubot ko pa yung mga tani. Medyo dakwart ng tatan. Alang agiti dati papagan. Poman po. Pili-pili, naglastog ka no ka! Naguri ka lang nga. Pakitak mo mo datoy. Alay, sige. Ay, nagitak tao. Awan, di na umol, lipiningal. Ay, nagitak tao. Ay, nagitak tao. Nagdipalaya. Kita man aging. Kita man aging. Kita man aging. Aging. Ay, aging. Oh, isiwan. Famous na! Hindi ka namin natanga man aging. Aging. Ay, aging. Kuna natin. Pangasinan niya. Ay, agi, tugi. Kita man aging. Yuli kayo. Ay, anyan nga or. Or. Ay, anyan nga or. Ay, anyan nga or. Nosti o nagyo. Nagdakal taton. Undeng! Na! At nga may nakutungkod ako yung kidan. Kasi na po ya. O Reynang. Nagdakal na doon. Nagdakal na doon. Nagdakal na doon. Nagtala ka sa'yo. Nabayagan ko nilumungin. Siyang pa'y naramanan. Siyang pa'y naramanan. Ay kung kunanaan nananam. Piling day dinatang. Ay anak ko'y nakatranganan. Gayam day nananamtay. Dalang kapulwa-ulwang. Amen. Garag sa karam di ba na?
Ikatong tanong ba si tamas mo? Ako magkititi sakit ko. And awan iti COVID ko, SARS data kanya. SARS ang piting. Natuwa pa yan. Dapat tigas nga lang naman, pati matamati ko eh. Dali di pag-take gamit. So, ligtas na natuwa. Hindi ka mo di mas mo. Maswan na dyan, mas to na to. Malay ka nang di mas to. Ay, napo! Sumli mo ito kapito. Alay, sige. Anan, kastanan, nalagwapo ka naman timas mo niyo. Tangos-tagong mo kasla ko ha. Kasla kong tiluro sila. Sipay. Gwapo niyo. Subalit lang nga naman sila na masilawa. Kasla tukak mo na masilawa mo na. Ayan na nga banda. Joke-joke lang ate Talaga nga inaya banda dito yung apan mang paragsakin niya. Ito nakakita mo tikas to yung garaw. Medyo kakaiba mo. Ayos ka lang. Ay, lang. Nagkapikan. Ampay ka raw. Problema ka, timpla ka. Sige. Go. Maestro. Ako yoyoy tabo. Ano? Ay nga, buta ka. Ako yoyoy tabo. Tanda ako mo. Ako sa mantaso. Ako sa mantaso. Bukas gay mo, ano na po sa mga ay kapisag na mo na. Nag-beat lang na eh. Ako sa mantaso. Ako sa muna. Oo. Ang kung ngayon baga nga po sa nayunang na dyan. No, napugtom datoy, talaga ngayon papus ko Apro sa mantasa. Ang nasuso datoy, tamong lang Guiter nga bumabata. Adakarga na nato, yung may nagtututan tayo nalpos. Tapos nauong mo dati nga matulban matay. Ito tayo. Nyada po sa naso. Hungaw. Sakto na kalmo hungaw. Apro sa mantaso. Ipakang kamagkalik. Apro sa mantaso. Ponda umadyaw. Sulto ba mantato. Natayaw. Nakapakasulto mo na no. Hoy! Sulto po man taton. Ay, nakuray ka. Kita, ulag ka, sige. Kita. Sulto po taton. Na! Agapundag. Kagatanak ka na. Sa bagay, kinagat na ka dato yun. Dangipin na dato yun. Napukulan ka magkal. Sulto pa man tatol. Sulto pa man tatol. Tulang di bulalo. Anak na kakiho. Unano? Anak na kakiho. Unano? Naglulok ko kayo. Parparagsakan na kalangkin, maparparagsak na kami na per ni. Anak nakakanot yung unanaw, awan ebidensya yun. Anak nakati akin anak nilang maong. Mabili yung mal. Niya, akin anak nilang maong. Ubod. Uba, na pinakasong katabal. Mal. Anak nakati Lugyot ka kung nakurana siya. Daling ko. Bakit kami guwapaw? Pangit. Nalay ko ay.
No, pagpapalit ng pangit siya. Ay, napagpagti na. Nakarapagpagti. Oh. No, kasi ganun talaga eh. Ate mo. Oh, sige go. Anak ng ate mo. Anak ng ate mo. Anak ng ate mo. Pisa, ti baliyo. Nabayaran ko, tilumen. Diyak pa'y naramanan. Diyak pa'y naramanan. Tay ko na nahanananan. Pilit ay ikatang. Ay hanapin na kadrakitan. Gayang ay nananamtay. Tukmang apinal ka. Gayang ay nananamtay. Tukmang apinal ka. Daming job. Sino bang teki namin? Ah? Ano magbagti na? Siya nga ito magbagti kumag. Bagti. Parehas kami nga bagti. Parehas kami nga bagti. Parehas na nga bagti. Ako si bagti, kumalmalpasan si kamang rumugi ka pa ilang. Alright, thank you so much. Salamat bining na. Di ba rin ano, dalo di pagkakataon, bisitahan na kanto. Nagtatawag na kanto, iti nagado, mas wikos. Thank you so much. Na! Kiss, kahit mong anong di kiss? Ha? Kiss. Tatay pilang. Sige na. Flying kiss five. Mag-asap pa itang flying kiss mo. Wow! Ay, juri ka. Kulog ka. Nagatong karga ta nga ginawa mo. Lalaw-lawaw. Kuri ka! Kailangan na papanan natin kiss mo. Napanag. Okay, kaya naman. Bye-bye. Love you. Siya mo flying kiss. Katsaw. Inaliw na mo. Mas na mo lang kaplitas. Nag-jamming.